Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Ayan. Tamsak Kabsat. Hello! Hello, Desiree, kay Bayan Vlog, Shawarma King, Birds Guitar. Ayan. Thank you guys. Ayan, thank you so much. Maaga ngayon ang ating LS. Wait lang at ako ay maglilista. Hi sis, harang! Wow, may harang agad. Wow. O, diba? May harang. Maglilista na ako. Tamsaken. Ayan. Oy, may harang na. Birds Guitar kay Bayan Vlogs. Desiree. Genuine. Shawarma and CJ. Ayan, welcome kayo guys sa aking live streaming. Hi, En's Life Story. Kumusta? Kabsat. Lilista kayo kayo dito. Salamat Kabsat sa patamsak. Gusto ko kayo dito sa aking wheel of names. Palista ha ako nga eh. Listi kita. And life story na lasta. Ayan na sis, andito na ako sa loob. Salamat. Okay, Bayan. Desiree. Hello. CJ Flores and Ants. Yeah. Hi, may atlat tamit Kabsat. Ayan. Hi, CTQ in the States vlog. Hi, sis. Salamat sa lilista kita dito. CTQ. Para magpangat tayo. Wait lang, isi-share ko pala ang aking live streaming. CJ! I get yelled to that. Cute ng parela. Go help daddy. Diba? May pangalan kayo dyan. Kung sino yung mapipili dito, siya yung unang magbababa ng bahay. Ganon. Tapos mamaya, magpapalaro tayo ng Pinoy Henyo para sa watch hours. Hi, host! Ayan. 4 million in the house. Mega love shout out. Ayan, maaga ngayon ang aking live streaming guys para hindi tayo mapuyatan. Hi, sis Isabella, Pinibella, hello. Cute ng paroleto mo, sis eh. Oo nga, ang cute. Yan. Nasa harang. Hi, Abangers Mold Nod. Good morning.
Gusto ko kayo lahat dito guys para kung sino yung unang mapipili ng roleta, siya yung unang magbababa ng bahay. Wow, ang cool naman sis. Gusto ko yung roleta. Wilma sis. Roulette, Wilma sis. Yes! Ganyan yung gagawin natin para may chance lahat na magbaba ng bahay. Pero yung mga may blue na yung bahay, yan yung mga kasi yung mga special natin, mga VIP members natin. Pwede nyo nang unahan yung mga VIP members natin, guys. Sila Birds Guitar, si Desiree. Si Desiree, pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Yung mga nakablo, pwede nang magbaba ng bahay. Kung gusto nyo, ako na lang din. Ayan. Ayan, napalitan ko na yung emoji. Ginamit ko na yung emoji yung badge ni Lolo. Lolo YT. Ayan, ang unahin natin guys ay si Birds Guitar. So, wait lang. Why did you do this? I don't know. CJ. Ayan, si Birds Guitar. More chances of winning. Hehehe. Ayan, si Birds Guitar ang unahin natin na dikitan, guys. Ako na yung magbababa ng bahay. Ayan, guys. Type B1 kung bagong dikit, B2 kung dating dikit. Ganun lang siya. Ayan, more chance of winning. Hey, yes, more chance of winning. Ayan, nandyan pa si Birds Guitar. Ayan guys, tingnan nyo po si Birds Guitar guys. Type V1 kung bagong dikit, V2 kung dating dikit. So sweet. I think this one's yummy, darling. 6 million in the house. Mega love shoutout. Para maaga tayo makadikit, isimulan na natin ang ating pangat. Pepperoni, that one, darling. Pepperoni and vegetables. V2. Ayan, nagdito na si Sis Benevela. Ay, mukbang. This one is pickle. Sour. Because they're cooking the this of pickle. Ayan, dan tamsak Madam Host from Jaris V channel. Hello, Jaris. Kumusta? Daddy left this pizza the pepperoni. A little bit spicy, daddy. Ayan, baka wala pang nagdidikit. Mamaya siguro. Bigyan ko lang to dito kasi tulog pa ako. Balik na daw. Sige, Jaris. Salamat.
Sige, maya ko na lang din simulan yan. Kasi wala pang gustong magdikit. Yeah, like the daddy. Ano sabi mo? 1 a.m. pa dito sa Saudi. Oh, no. Bakit yung mga iba hindi pa natulog? Hi, sis. Harang ulit, sabi ni CJ. Salamat sa paharang. Oh, ikaw. Hi, Mr. JMM. Mr. JM Nalampake. Hello, Mr. JM Nalampake. Mr. JM Lampake. Wait. Lista kita dito. Daddy, what do you like more? Pizza or taco? Yan. Make the same. Ewan ko, I like that. ewan ko baka mag-zombie na ata sila. Mag-zombie. 6 million in the house. Mega love shoutout. Sige, inalista na kita. Thumbs up dan host nyo be here, sabi ni Mr. JM Lampake. This one. But Italian. Hi, Danos! Hello, hello, Harang! Hi, sis Adventures! Salamat sa pagpunta. Sige, madam host, tulog na po ako ulit. Sige, Jaris, no problem. Refresh, maglalaro muna ako ng harang from Abangers. Dan tamsak, salamat sa patamsak. Ayan, mamaya. Harang, sabi ni Sis Adventures. Boards guitar, Dan full pack from boards, from Mr. JM. Ayan guys, baba. Hi, Jo and Jenny Journey. Kumusta sa'yo, kaibigan? Good afternoon. Good afternoon to you, Jo and Jenny Journey. How are you? I was gonna make garlic bread out of that. Thank you for coming. Thank you for visiting me again. Ayan. Ayan, please connect to Boards Guitar, guys. V1, V2 lang po tayo. V1 bagong tikit, V2 kung dating dikit. Dan po, sis, from CTQ. Ayan, I'm good. Thanks for asking, kaibigan po. Ayan. Thank you so much. Ayan. Do you want to join here in the wheel of spinning wheel? At saka, please connect to kay Bayan Vlogs also, guys. Mga members natin. So, magbabalik po mga yan. Ayan, guys, may mga ninja po sila. Kaya dikitan nyo sila baka. Pepper already. Ayan. I'm more out there. Ayan, V2 na daw kay nag-V2 na sila lahat. DJ lang po ako, dito muna ako sasali sa spin, antok po po. Sige lang, abangers. No problem. Kasi maaga pa alas 6 pa lang dyan. Ayan, K2 from Venus. Yan, magbababa ko ulit ng bahay ng ating mga members. Baka hindi nyo pa nadikitan. Bakit wala pa yung pangalan ni Biserti?
Repeat the one. Yep. You know the labuyo, Daddy? Labuyo. Like, it's like ghost pepper too. Like this long. I ate it in high school. Okay, Joanne Jenny, thank you. Ayan, harang from Venus. Please connect to our members, guys. What is the hotter, Yung Daddy? mga nilalapag ko po. Pwede nyo na po silang bisitahin. Magbabalik po mga yan. At sa mga video po, sa mga comment nyo po, maglagay lang po kayo ng hashtag Ilocana. Or itag nyo lang po yung Ilocana doon sa inyong mga komento. Probably I don't need this one. Para alam nila na galing kayo sa haba ng harang music video, kumakanta ka ba, kabsat? Hindi naman. Kaibigan, you are just over 1K now po. Wow! Ayan. Kay Bayan's Vlog, done full package from Mr. JM na Lampake. Harang ulit Sisi from CJ. Ayan, please connect sa aking mga binababang bahay, guys. Para makarami kayo. You have birthday at Daddy. Ayan. Jaris, J1, J2. Just like that. Try kong mag-ano ng comparison. Daddy, looks like lace this one. I think tastes like a lace. What is it? Daddy, why like that? Is that tomato? Tomato. Potato? It's easy. That one, you like that. How's the pizza? This one's so spicy, Daddy. This one's not. Ayan, Kabsat BD New Zealand. Hello. Kumusta? Harang, sabi ni BD New Zealand. Dan Isabella from CTQ in States. Ayan. Daddy looks like motor. What? Motor. Ayan, may nagpunta sa bahay mo. Si Pilibella. Dikit mo na ba kay Bayan? Oh, wow. 10 minutes daw na harang. I think di siya umaangat. Kasi more than 1K.
Bihira lang itong nag-ano eh. 5, 10, 15 kasi ito. I'm back, sis. Wait lang. Ako na lang. Ayan guys, bubunutin ko na yung sino yung magbababa ng bahay. So, stop ko muna yan. Desiree ako yung magbaba ng bahay niya. Genuine Ilocana, andyan ka ba? Genuine Ilocana, andyan ka ba? Ayan. Ang susunod guys na magbababa ng bahay ay si Shawarma King, andyan ka? Ako na lang magbaba. Nababa ko na pala. Ends Life Story. Ends Life Story. Ayan, paukutin ko po kung sino yung magbababa ng bahay. Lalaro lang ako ng harang ang hahaba. Wow! Ayan, paikutin ko na guys kung sino yung magbababa ng bahay. Ayan, Mr. JM, nalapake, say present po para mabigyan po kita ng jacket. Video lang ate, tapusin ko lang na-edit ko. Uy, kay Bayan, di na ako nakapagpasa sa'yo ng video greetings. Mr. GM, andyan ka pa po? Para mabigyan po kita ng jacket, Mr. JM. Mr. JM, andyan ka ba? Ayan dyan. Ayan, Mr. JM, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo, Mr. JM. Si Mr. JM po, pwede na pong magbaba ng bahay. Pwede nyo na pong puntahan yung bahay ni Mr. JM, guys. Ayan. You can drop your link now po, Mr. JM. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Mr. JM, guys. Puntahan nyo na lang po. M1, M2 po tayo. Yun, sakto, sabi ni Bella. Ayan guys, tikitan po natin si Mr. Sige sis, BD New Zealand. Salamat. Hi JD, hello. Guys, please connect to Mr. JM. Ako yung nagbababa ng mga bahay ng aking mga VIP, guys. VIP. B. Please connect to JM1, sabi ni Venus Tabangay. JM1 from Pinibella. Yan, i-drop mo lang yung bahay mo pa, Mr. JM. Pag hindi na nakita yung bahay mo dyan sa screen, pwede ka na maglapag ulit ng bahay mo para mabilis. Ayan, CJ Flores, Dan B1 from, ayan, Dan Tamsak. Hi, Limin Homin. Hello, Limin Homin. Kumusta? Dan Tamsak. Ayan, dalawa na yung nagdagdag sa bahay ni Limin Homin.
Ayan, nalista na kita dito, Liminho. Dan CJ, ayan, Hector Mendoza, ayan, si JD pa rin yan. Ayan, please connect to, bigyan ko lang po ng magbibigay lang po ako ng 3 minutes po sa lahat ng ipapaangat natin. Every person have a chance to maipangat po ng 3 minutes each para maganda. Tapos kapag matapos na yung listahan, pwede na po tayo mag-ulit-ulit na para maganda. Hi, Sis Debbie! Hello! Salamat! Dantam sa ate, wag ilista yung ninja. Ay, ikaw pala yung si Lee Minho. Mr. JM Dan from CJ. O, di ba? Nadadagdagan talaga ng mga bahay nila. Kaya, thank you so much, guys. Parang asan na yung mga extension ko. Ay. Three minutes. Ayan, hi Desiree. Hello, Mr. JM Nalampake from Desiree. Hi, German Hotdog. Si naman yan? Si JD na naman yan. Ayan, dan Mr. JM from CTQ. Ayan, JD Panganiban, dan B1 from Mr. JM Nalampake. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas at guys, at saka full package para mabalikan. Kasi mga iba, nagbabase po sila sa comment section. Kasi minsan hindi po nagpapakita yung subscribers kapag sa notification. So, doon po sila nagbabase sa comment section. So, mag-iwan po kayo ng full package na bakas. Salamat sa dumikit. Iwan lang po ng tamang bakas para mabalikan, sabi ni Mr. JM. Ayan, may 4 na dumagdag sa bahay niya. 4 ba? $8 million baho. Baho tinadan sa katikit. Grabe ka! Grabe yung name mo, ha? Ayan, tapos na po yung turn ni Mr. JM, guys. Yeah. Ayan, idodraw ko na po yung sino yung susunod. Ay, ako lang na yung nakatingin. Ako lang makakatingin ng Ayan, si Genuine Ilocana, andyan ka ba? Genuine Ilocana, andyan ka ba? Genuine Ilocana, andyan ka ba? Parang wala. Bunot ako ulit. Venus Tabangay. Venus Tabangay, andyan ka ba? Venus Tabangay. Harang, sabi ni Abangers Mode. Venus Tabangay, andyan ka pa ba, bebe? Venus Tabangay. Say present para mabigyan kita ng... Ayan. Ayan, magtag ako sa kanya.
Ayan. Nasa harang pala si Venus, guys, kaya hindi niya ako marinig. So, itatag ko na lang siya. Ayan, guys, please connect to Venus Tabangay, guys. Ayan. Set ko na yung kanyang oras. Iba naririnig yung timer ko, guys. Yan, please connect to Venus Tabangay. V1, V2. Ganun lang po. Woo! Crazy. Wow, thank you, Dieter Maro. Ayan, please drop your link. Venus. Ayaw nilang dikitan Venus kapag link ng kaibigan mo. Kasi natatakot sila na hindi magbabalik. Hindi ko lang alam. Try mong i-drop. Kailangan mo din ng banana, oh. Yung ano mo. Ayan, guys. Please connect to Venus Tabangay, guys. Alam ko pong marami pa kayong di nadikitan dyan. Ayan, guys, please connect to Venus, guys. What's the love plum? Peaches and nectarines. I want plum. Not close to right. Please connect to Venus, guys. Yung timer are running. Dan, ate, work mode na ako, ha, love. Thank you, JD. Thank you. Salamat. Ayan, Venus Tabangay B1 from CTQ. Ayan, umangat ng isa. Ang bilis naman. Wait lang, ulitin natin kasi isa lang yung nadagdag. Ayan, isa pang chance pa na 3 minutes. Venus Tabangay, Dan from JM. And JM, magbaba ka pa rin ng bahay mo, ha? Kasi naka-blue ka na. Pwede ka pa rin magbaba ng bahay mo. Kahit napaangat na kita.
Ayan, Venus B2 from Desiree. Ayan. Dating dikit na daw lahat. Ang susunod po ay si Desiree. Desiree Susmena. Pero dahil binaba ko na yung bahay niya, tingnan natin kung may Desiree Susmena. Yan. Wow! And ito kay Desiree, guys. Yung binaba ko. Thanks sis CJ from Venus. Pwede lang kayo magbaba ng bahay yo. Habe na habe sis Venus from CJ. Ayan, magdikitan, magmahalan. $6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, CTQ in the States vlogs. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo. May blue ka na. CTQ in States. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo, sis. Thumbs up dan host. Hi, Kamsat Simply Higgins. Ayan, ang isang member natin na si Simply Higgins Farm. Dikitan niyo po. Good morning, Kapsat. Maaga ako ngayon na. Nanibago ka, no? Ayan, 6 million in the house. Thanks, sis, from CTQ in States. In the States. Ayan. Parang dikitan na sila ni Desiree. CTQ in the States. CTQ in the States vlog. Bakit di makita yung bahay mo? Nagpalit ka ng pangalan mo, CTQ?
Nasuklian na kita kanina si TQ from CJ Flores. Ayan. Desires Susmena V2WH from Mr. JM. Hindi ko makita yung bahay mo, si TQ. Nagpalit ka ng pangalan mo, sis? Oo nga, from Kabsat, sabi ni Simply. Oo, sis, nagpalit ako ng name. Ano yung dati mong name, CTQ? CTQ in Missouri, di ba? CTQ in Missouri. CTQ in the Missouri, I think. Ayun. Please, ayan guys, connect po natin si CTQ in Missouri. CTQ in States vlog done from Desiree. Kaya hindi mag-appear. Ayan siya. 36 subscribers lang siya guys. So, please help po natin siya. Ayan, CTQ in States vlog done from Simply Higgin Vlog. Ayan, Mr. JM, nalampake ha. Salamat sa pa-comment. Sabi ni Desiree. O, di ba? 7 million in the house. Please connect to CTQ, guys. Lobat pa kasi yung cellphone ko, kaya hindi makagana yung aking mga ninjawas. Yung road to 1K dyan, guys, sino? Baka pwede kong akong magpa-graduate. Hi, Daddy Rose, Kabsat. Ayan, dan tamsak ate, sabi ni The Bailey's Channel. Hello, The Bailey. Daddy Rose. Isa ko kayo dito. Ayan, mag-grab ka ng bahay mo, CTQ. Hindi na nakikita yung bahay mo, oh. Nawala na sa Dantam sa Kate, sabi ni Dad Bailey. Hi, Lynn Barcelona. Tamsak, sabi ni Daddy Roll. Hello, Kabsat, kumusta? Lynn Barcelona, ilis na kita dito. Ayan. Dan tamsak Kabsat, sabi ni Simply Higgins Farm. Salamat. Ayan, nag-BGC The Bailey's Channel. Hi. Host pa jacket. Wait lang kasi nagpapaangat tayo kaya ayan, dikitan po muna natin guys. Dikitan muna natin BGBC Pi. Sige, Kabsat, Daddy Rolls. Hello po sa lahat, sabi ni The Baileys. Ayan, dikitan po natin yung nasa screen, guys, si CTQ in the States vlog. Dikitan po natin si the CTQ in the State vlogs, guys.
Yung naglalapag po ng bahay. Sige kapsat, BG ka lang dyan, Daddy Rolls. Apay pang rabii ka. Maturo pala ni BG yung silang ko. Ayan. May isang dumagdag. Daddy, look, that's it. The watermelon seed bigger than the seed of pizza. BG lang, phone lang gamit ko na, hirap tumikit. Sige, The Bellis Channel. Thank you. Ayan, nag-video si Simply Higgins pa. Very, very full. Host, pa-jacket, mangisda na ako, sabi ni Saranay Tibiag. Ayan, nalista na kita, Saranay Tibiag. Kasi nagpapaangat po tayo, kaya mamaya po yung jacket. Dance is full package na, sabi ni Lynn. City Kindes Dan, sabi ni Saranay Tibiag. Ayan, binibigyan ko ng chance na may pangat lahat 3 minutes, guys. Ayan. Pwede na akong bubunot ulit ng may pangat. O yung sunod-sunurin ko na lang yung listahan ko. Ayan, si Jaris, si Abangar, si BG. Mga yan. Saranay. Si Lynn Barcelona. Lynn Barcelona. Barcelona or Barcelona? Barcelona. Ikaw ba yan? Sige, Kapsat Simply Higgins. Ayan, Lynn Barcelona, pwede ka na magbaba ng bahay mo? Lynn Barcelona, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ma'am Beauty na lang, Kapsat. Sige, Kapsat Simply. Ayan, yung bahay ni Lynn is 479. Lynn Barcelona, andyan ka pa ba? Say present kung andyan ka. Ayan, wala na.
Saranay Tibiyag. Saranay Tibiyag, ikaw na guys. Ikaw na sis yung magbababa ng bahay. Saranay Tibiyag. Hindi ko na kasalanan kung na-miss nyo yung turn nyo guys. Saranay Tibiyag, ikaw na yung magbaba ng bahay mo. Saranay Tibiyag, Saranay Tibiyag, Saranay Tibiyag. Andyan na. Baba ka na ng bahay mo, sis. Thanks, host, sabi ni Saranay Tibiyag. Yes, andyan na po yung bahay niya. Magbaba lang ng bahay. $11 million in the house. Mega love shout out. Hi, Honey Bunny. Miss you. Ayan, nakyat ka. Maaga ngayon, maaga, para hindi mapuyat. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Naka-LS ka pala, sabi ni Sis Marie Paul. Yeah. When? Okay, start lang. Ay, mag 1 hour na pala. Ayan, Daddy Rose, kapsat. Hello, everything. Ano? Tasen? Blooming? Gemas, mangipin na. Ano na? Apa, tita pala mapatantay ka na kay Smile. Ano naman? Diba? Oh, Good morning, Pinas. Dan Kapsak host. Mega love shout out. Nya, kumusta? Wait lang, ikatuntawan ta makita ka na ta kinapintas mo ano. Guys, our co-host for tonight. Tonight na ba? yes. Tonight. Maraming si Biagdan B1 from JM and Lampaka. Pag more than 1K na pala guys, hindi na siya umaangat. 5, 10, 15 na daw talaga. Para umangat. Hindi na isa-isa. Magkano yan? Temporary pa lang yan. In 2 weeks pa lang yung ano, yung totoong ano. Pero at least, confidently beautiful with a great smile. Charot. Thanks CTQ in State Vlogs from Mr. JM. Oh, Tara na si Biagdan. Yes, sila. fried pork. I'm going to make some fried pork. Pero nagugutom ako. Nagpizza sila. I'm starving because I haven't had dinner. I mean, lunch. Guys, tignan yung like ko. Mag-hashtag Ilocana na lang kayo, guys. Salamat. Hindi ako kumain ng lunch kasi pumunta ako ng doctor, ay ng dentist. And then, donuts. Oh my God, nakakailang ang mag-smile. Kasi parang, Ano ba? parang naninibago ka ba? Right, because I haven't smiled for like what, almost 2 months, or I think 2 months, and now I feel like, oh my God, I'm smiling. Hindi, adda dito yan, te Ilocana. Anyan, adda dito nga. Baga? It's just so nice to smile.
Nagugutom ako. Tulog si Cheryl. Cheryl is Ayan guys, magdikitan na lang kayo dyan guys at mamaya ako magpapalaro ng WH. Dami ko Sponsored gagawin. Pwedeng ka by Honey Bunny. Pwedeng tulong. Wala bang katulong dyan na makaka-hire? My goodness. Wow, katulong talaga. BG lang, Francis Marie Paul. Here's si, ayan. Salamat, Isabella. Pa-crispy ng Isabella. Salamat, Kapsat. May jacket ka na, Mars TV. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Ha, pangat gayam, hehehe. Ayan, may jacket ka na. Daddy Ross, mabaling ka lang tagbaba, tibalay mo. Awan mo't unay taon kasano kag pangat. Ay, naku, nakakapagod. Pero, at least worth it ang pagtatrabaho. Kasi tingnan mo naman. Pero napunta sa ipin. 5 million, Daddy Rolls, yung Bram, di ka pa maturog. Mabain na kagibabante. Oh, damo malababain mo yan. Di ka mangag. Oy, hani, ang kamanggag. Hindi naman ako nagsasalita. Agop open kaya atang iwa mo. Sige Kaya guys, hindi ako makakain masyado. bahay niyo dyan. Manibago yung mga tao kasi kaya wala na yung mga viewers ko kasi iba na yung oras. Kailangan ko na kasing baguhin kasi baka mag-aral na si CJ. Mm-hmm. Baka maging afternoon na rin. Tulong na si BD New Zealand, Daddy Rolls. Agur-uruken. Smile Dan B1 from Mr. JM Nalampake. Ayan, 5 million in the house. Ayan, dyan lang kayo guys ha. Magpapalaro ako mamaya ng WH. Total lang nakita yung basang na picture ba? Mahal kaya. Umay kayon ko naman. Agimukat kayon. Mahal? 2,000? Ano? Grabe. Ayan guys, pag magdikit kayo sa aking mga binababa guys, mag-iwan na lang kayo ng bakas tapos lagyan nyo ng hashtag Ilukini. Mars TV dan na po ako sa iyo kasukli, sabi ni Sarana Ilipiyag. Yan nga. Sumeksiksiwa, kut-kutong at nakanain sa kuya. Ganito na talaga ang katawan ko. Huwag na kayo magtaka. Sexy talaga ako. Ano ba? Ikaw lang sexy. Kahit anong lamon ko, kahit anong puyat, ganito na talaga ang katawan ko. Hindi payat, sexy lang talaga. Ganun yun. Ikaw na. Ay, may tao.
Hello, kabsat! Uy! Titay ka nga to. Ay. Hello. Hello. Yeah. I'm bag nga Rabio Apo. Apo host kan co-host. Kumusta, Daddy? Taga-Igorot, guy. Taga-Igorot. Mayat mat antay, da kayo ngay. Kumusta kayo mat dita? Mabisbisin ang pay ti agluto kada tao ay susapon. Diyos, sana all. Sana all. Ada timakan. Yun lang. Atin niya oras dito? Alas 11 antay. Si Bigat? Malum. Rabi. Bigat, bigat. Bigat? Advance kami, da kami sama ti pinak-advance ito lubong. Ay mo nga din, nalipat ako. Hindi kami New Zealand antay. Ay, New Zealand. Uy, dati ahead. ko pinadita ni Kwani Vicky in Kiwilan, that is New Zealand isuna. Dikit ko na. Oh, Napanak di premium na di Kalman. agas dag kayo lang? Pun, mga 1 hour 30 minutes drive. Ayan. Sino bagbagan ni BD New Zealand? Wala Vicky in Kiwilan. Dati raw. Ni Vicky. Ni BD, adayo ti ayanda, VD. Ni Shine and Kate Dumlao. Mga Ayanda. 4 to 5 hours na drive. Wala. Ay, sorry po. Ayan, nagcha-Chinese na kami dito. Desiree pala. Desiree, di ka pa nakatulog. Madaling araw na dyan. Umaga na pala dyan. Dito ano na? 6 p.m. 6 p.m. PM. Ay, Pero nasa ano ba? ayos kayong dalawa. Dito sa ano, oo. Dito sa lugar ko, alas 6 hanggang alas 9, may araw pa rin. Oh, summer. Summer yun, di ba? Oo, mag-fall na. My God, it's so Oh. Wala. Wow. Kami naman, malapit na kaming mag-summer. Actually, winter pa lang eh. Balik. Baliktad. December dito sa summer niya. Na December dito pa. Kaya pag summer nyo dyan, winter namin. Pag Baliktad. wag winter nyo dyan, summer nyo dyan, winter namin. Pag winter nyo dyan, summer namin. At silubong. Yan, hello po. 10 million people in the house. 12 million pala. Gustong gusto ni Ate. ang hirap mo buya po. Apay, Ilocano ka man lang, Ante Hani. When? Ilocana? Oh. Hi, Dagdag the Accountant Gaming. Si ano naman to kay Bayan Vlogs. Ilocana from Cagayan City. My goodness. Yan. Look of that, ay daddy. Yan, Tay. Taga ano ka? Taga Bagyo, Ante. Good. Igorot. I've never been there. Why? You should. I know, I should, but it's been a long time since I went home. I mean, the last time that I... Lablabasan nyo dyan, no? Bumaba kayo ti aeroplano. Ano I yan? know. Well, Nabindutan. Di Bagyo, hindi pa. Oh. I've never been to Baguio. Well, That's the one anyways, place I it's want not to- that very beautiful anymore. Not anymore, unlike before, huh? Yeah, unlike 10 years ago or 15 years ago. Right. Puro, puro tattao, puro luglugan. Tatan. Basit na lang ti pine trees. Because of the slide. Landslide. Landslides. Landslide. Yeah. But oh well. It's okay. Oh God. Ayan, gumusta kayo dyan sa baba? Magdikitan lang kayo dyan. Magbaba ng bahay. Dikitan niya si Daddy Rolls, guys. Sige lang po, mag-iwan lang po ng bakas. Bis-bis na, so ako kahit nag-ibababat ti balay, gininjada ti dikit na kinyak, tapos ibabada jail link nga mainda. Nga dikitak, kapag nakaselponak lang tatay. Dyan. So ako kaya nag-ibababat ti link ko.
Baka pasuron. Lipatak pa dyan aga na aja mainnan. Kasi, kino-comment yung link nila, ay yung main nila dun sa comment. Oo nga. Kayo, yung mga nangingisda po dyan ha, yung, wag nyo pong idikit yung ninja nyo, tapos ipapadikit nyo yung main nyo. I know, disgusting. Foul po yun, foul. Parang budol-budol na din yun. Kasi makapunta ka sa LS niya, tapos hindi na siya makapunta sa LS mo, parang ganon. Oo nga. Hindi na mag-notice. Diba? Mahanapan ko din yun pag nag-notify sa akin. Okay lang, dalawa yung idikit nila. Oh, okay lang kung pang support nyo yung yung ninja. Pero wag naman yung idikit yung ninja tapos yung may nang ipapadikit nyo. Mas maganda kasi mag-fishing pag laptop ang gamit. Parang Mabilis. Tsaka makikita mo talaga sa YT Studio. Ni oras yung tanante? Rabi eh? Parehas kami to oras, kinihani ba ne? Hindi tayo nga yata US. Tennessee kanya. Tennessee. Oh, Tennessee whiskey. Di pinagado whiskey ta. Hindi naman galing yung Tennessee Kay whiskey. Elvis Presley. Dito kay Elvis Presley. Dito Gumaya si tayo. Elvis Presley dun sa Memphis. Elvis Presley. Tennessee. Ang layo. Hindi na napupunta si Elvis sa sa LS mo. Hindi na, di ba naka-hide siya? Oo. I hide him. Hinide mo na. Wala na guys. Pag pumunta, siguro makikita. I don't know. Na-hide kasi nakita ko dun sa community, naka-hide siya. Naka-hide yun. I-unhide. Huwag na. Manong ayos nga ka nag-awit ante, hani. 2000, my God, 2019. Last year lang. Ah, last year lang naman pala. Kala ko more than a decade na. No, 2018. Hmm. No, 2019. 2019. Last year. Oo. Nung namatay yung lola ko. Ay, before the pandemic. Before pandemic. Before pandemic. Yes. Dito'y kami lang, BG lang kita sis, maliligo lang. Sige lang sis, CJ. Ligo well. I need to get my nails done today. Because I'm off tomorrow and I have something to do tomorrow. So you know what? Might as well do them today, right? Kapag ka dito New Zealand, Antay? matagal ka na dyan sa New Zealand? Ano na? Matagal ka na dyan sa New Zealand? Ah, hindi. Bago lang po. Mga magto 2 years na. Uy, hello. Good morning. Good morning po, Marge Uy. Guten Morgen. Good morning, Marge. Uy, from Singapore. Ayan. Nag-fluctuate at boses mo. Audio mo. Hindi ko alam kung bakit na anong nangyayari. Lagi lakas, hina, lumalakas, humihina, ganun. Ampunin dakon, ha, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Tingnan. Nagpapalambing na naman tong si Trixie. Kumusta ang trabaho dyan, kuya, daddy? Mabuti naman po. Trabaho mo po? Relax lifestyle naman. Sa healthcare po ako, healthcare assistant. Parang caregiver, parang ganun. Sa isang
Home for the aged. Me too. Ang tawag sa inyo, home for the aged. Sa amin, nursing home. Nagtatrabaho ako sa nursing home. Oh, nursing home. Kumusta naman ang ano din? Oh, so far, Ilang pasyente nyo? my God. Kasi malaki kasi itong facility namin eh. Oh. Ang inaalagaan namin is almost, kulang-kulang na na 200. Tapos iba pa sa... What? Oo, Parang hospital na yan? oo, parang gano'n na. Laki. Oo. So may ward kayo? Department or something? May ward kayo or department? What? Ward. Department. Word. Oo, work department. Oo. Did you just ask? Nahati-hati. Oo. Oo. May CNA, may transport aid, may activities. Nasa activities ako eh. May nursing, may mga LPN, may mga medrep, Malaki. may mga, yung So, iba't iba. ilan ang patient mo? Parang 1:4? 1:5? Ganun? Activities ako sa lahat. Okay. Lahat ng 80. 80 ang inaano ko everyday eh. Oh. Kasi activities kami, so you have to be, dapat engaged ka sa kanila. Basta ingatan ng likod. Yun ang pinaka-importante. Lakad-lakad. Ang lalaki pa nila. Oo, but hindi ako yung CNA na nagbubuhat sa kanila. CNA ka? Hindi. Okay. Ay, activities. Para nagpapalaro ka nun or Ano tawag dito? Diversional therapy? Ano bang tawag doon? DT? Hindi, recreational kinda. Recreational. Ano bang tawag nyo doon sa title? May tawag doon eh. May ibang tawag doon na pang professional. Pero tawag lang namin activities. I see. Pero ang alam ko, diversional therapist, parang ganun eh. Sa inyo. Mga activities to. Pero care partner din sila, caregivers, parang ganun. Wala silang special na education. Wala. Yung caregivers meron dito. You have to be certified. For the CN. Oh, nice. For that. Sige nga, anti-host, nga titrabaho mo nito YouTube. YouTube? YouTuber? So, taong bahay. Awan pa gamin ti GC, kaya mamawan pa hampe mabalin nga work na. Di ba may 2 years? May 2 years green card ka na ba? Awan pa. Dapat apply mo na yan. Anong hawak mo ngayon? Bukas pa kayo mag-send. Ang lako. Okay lang yun. Wala naman ano yun. Anytime naman pwede kang magpasa. Pwede namang, oo. But you have to drive. You have to know how to drive. Bago pa lang kasi si And even after 2 years, pwede ka din magpasa ng GC mo, pero ang matatanggap mo, 10 years green card na. Yes. Pero may disadvantage lang. Hindi ka makapagtrabaho. Sa ngayon na hawak mo? Hindi ka pa makapagtrabaho kasi di ba mahirap din mag-risk. Kahit Kaya under hambang automatic nga ako. Hambang automatic nga citizen ka no. Di ba asawa ko taga Jai? dapat yung pinail mo para automatic yung spouse visa. Pero fiancé visa kasi ako kaya mag-apply. Okay.
Ako spouse visa nakarating dito eh. Spouse visa, wala ka nang gagawin dito. May GC ka na agad. Kaya yun ang advantage ng spouse visa. Pero mas matagal yung process na makarating dito. Ang dali lang sa akin kasi galing ako ng Korea, galing kami ng Korea. Sa pagka-apply, ano lang, automatic. Ay, Korea ka, gaya. Ex-Korea ka. Mhm. Ijay. Kapag spouse visa sa Pilipinas kasi, it takes 1 year to 1 year and 2 months bago maano yung papers. Nagtrabaho mo di Korea? When di ko Itaewon. Nagapuak mo Jay Bosong Gun. Busong dun. Ayun na to Jay. Jay baba, sulinak kami nga lugar. Jay Chulanam do. Oh. Hanggukmal karyo? Mote. Agak mal mote. Nacho ko miyo. Hanggukmal Chuk man, chuk. Chakum. Nawanin, nawatan na ni Jose, nawanin. When nagtrabaho ng Tikwa factory. Bueno, rusak dyan di concrete factory. So nga malas ko. Nagrugit nga trabaho. Delikado pa eh. Kuha ka Very niya. 3D. Gibar kami nga nagtrabaho ngayon muna. Tapos katimalaw kami, nag-run away kami. Uso oras. Kayo nga nito KLT. TNT. Oh, tapos Nito, Jay ko. Ano tawag yun? 3 years na contract. Wait na. Ang puta di Jaya. Susap. Hindi naglaaw. Ni host Kasi nga tarak mo dilo blabas siya yun yung binabuldozer. Yan yung mga giyok, adi aircon? Wait, Aircon ba yun? Hindi Lakas yata. naman. Hindi yata aircon yun, parang bulldozer. ilang taon ka sa Korea. Hindi ko nga tinapos yung 3 years na contract ko, yung mga 2.5. Tapos napakalitan. Uwi na. Tapos umuwi Gwapo na. gwapo mo daw, Daddy Rob. Salamat po sa bola. Pakishoot na lang sa basurahan. 81. 81 J Soul ba ata? When, dati Ilocana da amok. Factory ti DGGC 40 bags. Ayo. Ilocana. Ilocana nga nakiasawa ti Koreano? Ilocana ti Oh? boyfriend na Bisaya. Pero matagal na sila doon. So, nagra-run ng factory. So, I stayed there for like 6 months to work. Hey, ha, Brandy Then Sairi. nakakilala ng Thank you so much, Real Memories USA, sa palipad mo. Thank you so much. Sana all. Ay nako, ayoko mag-member, ayoko mag-super chat. Kagagastos ko lang ng almost $3,000 ha. Wala akong pakialam kung magalit ka sa akin. Importante, naayos ang ngipin ko. Ano ka? I spent almost $3,000 kanina lang. Sarangheyo. Saranghe, kamsahamnida. 안녕하세요. 안녕하십니까. 데스리 예쁘다. Naani po. Nay, ay gelas dosen. Mangan tayon. Ay agluto tayo daw. No lang. Agluto pa lang Kinag pa na yun may luto. Oh, pangal daw. Ada pa Yeah. kuya? Nya? Ada pamilyang ditan? Uy. Dan.
News. Ada na ulaw. Ada na ulaw mat. Na naulaw nga ibang lahi kung Pilipinas. Kailan mat lang. Kain yan. Oh, that's good. Dinala ka niya dyan. That Oh, you lost, Yeah. please support my preparing foundation. that's good. Sana- Chris, Ato, cute ta. Nati cute ta ka, no? Yeah. Cute ta? kalimutan na nila. Cute Si ta, Dayo, moyo. ang gana. Cute ta, moyo. Parang anong ulam niya siguro yan? Opsoyo. Food opsoyo. Kimchi. Gumawa ako ng cucumber kimchi nung isang Sarap yun. Mas gusto ko yung cucumber kimchi. Madali lang kabsat. Madali lang. Wala kasi ako yung sauce niya. Ha? Yung sauce. Anong sauce? Yung Pwede ka naman sa mga Asian store dyan, Or order it online. I do order everything online now since Eko. Nagpiksa. pizza. Sige, batik pa ita kayo. Maminsan manan. Alright. Thank you, Sige Kapsat. See you. Salamat. See you. Salamat See sa you. Kita. Yeah. Naturog ni Cheryl. Mabanbanog. Din. May ina siya, may tinutulungan siya yung parang kalugaran ba? Lagi siya sa ospital, kahit day off niya, andun pa rin siya. Bumibisita kasi may cancer yung babae, yung kababayan nila. Kailangan nang iuwi. Kaya ganun. Imay nakla nagtamsak ate Lucana ni Mami Hanak pa'y pansinin. Busy gamit ngagdaldalos kaya di nga makabasa ti comment. Hi po ate Lucana, Mami Hanibani, sabi ni Arlene Tabalanza. Dinikita na. Guys, please connect to our super chatter. Okay lang yan, makapaghintay yung balipad ni Hanibani. Kasi narigat tibiyang. Naimbaga bigat mo kabsat kaririin ko sige gimukat ka pay Adlan channel. Ang sabi mo? Sabi ko okay lang yan kasi narigat na. Ha? Sabi ko okay lang kunak kasi narigat tibiyag. I'm not gonna spend anything. I'm gonna spend it for myself. I'm not gonna spend any super chat to anything, to anybody. Not right now, girl. Not right now. Ang hirap magtrabaho and then ibibigay mo lang. No way. Huwag mo na ngayon. Dami kong pinagagastusan. I hope you understand. Wala naman naghihingi. Magpalipad kung gusto. Naimbaga bigat. Ayan. Edlen. Sige, gimukat ka pay kabsat. $9 million in the house. Mega love shout out. Wala, malulubat na ako. 15% na lang. Aja.
Baba muna ako. Aakyat ako sa laptop ko. Oh, sige. I'll be right back. Hello sa inyong lahat, guys. Ayan. Sino yung gustong umakyat? Akyat lang po. Imalis na ke met kakadanom ate. Imalis met kakadanom ate. Nyajay? Ano yan kay Bayan? Imalis met kakadanom. Kakadanom ate. Ha? Hindi ko maintindihan. Kay Bayan Vlogs. Imalis met kakadwam ate. O, saan sila lumipat, anak? Kay Bayan Vlogs. Ayan, tagal mag-save ng edit ko, kakantok ha. Ganyan talaga. Matagal lalo na kapag kapag malaki yung niya, tawag doon. Kapag naka-HD ba yun?
Wala palang katao-tao kapag ganitong oras na. 10 million in the house. Mega love shout out. I'm back, sabi ni CJ. Walang tao. 13 million in the house. Mega love shout out. Oh, HD 4040. Kaya pala matagal ay kasi malaki yung ano niya. Oy! Kapsa Simply Higgins. Uy, grabe ka ha. Pinagginulat mo ako. Salamat sis sa pakulay. Si Cheryl na naman. Si Jay, ano bang nangyayari sa pangalan mo sa akin? Salamat sa ating super chatter. Salamat sa flower, Kapsat. Hi, Auntie B. Ninja. Hello. Hi, Auntie TV Ninja. Just real. And bigyan ko na kayo ng jacket, guys, at maglapag kayo ng bahay. Wait lang. Para hindi kayo ma-hide, bigyan ko na kayo ng jacket. Ayan, please support our super chatter, guys, at saka member natin na si Simply Higgins Pang. Ayan, nandyan pa si Abangers Mode na. Pinakariing kan, ay bumangon kan. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo, guys. Bigyan ko na kayo ng jacket. Ayan. 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, guys. Ayan, nag-1 na po. Ayan, please support our super chatter, Simply Higgins vlog or Simply Higgins Fun, guys. Yan na po yung link niya. Binaba ko na po. Ha, nakakamiss mo. Namimiss mo lang si Cheryl, ha? Ano ba yan? Hindi, kasi yung parang hindi ko alam. Di ba? Kababanggit ko lang kanina yung i-ready lang dagiti mapanagbasa. Kapsat. Sige, Kapsat, Simply Higgins. Tapos akyat ka para may kausap ako. Akyat ka, CJ. And Stevie Ninja, hello. When agkapkapen, ha. Amo may papudot. Pinainit ko na kanina tong kape ko. Kaso, ano na naman? Naging cold na naman. Ayan, magbaba ng bahay, guys, para madikitan kayo. Jasril, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Guys, baka hindi pa kayo dikit sa Hi! Ayan na si Smile. Ayan, Smile, may nagpunta sa bahay mo kanina. I-check mo na lang, bebe. Ang aga ng LS mo na, sis, sabi ni... sis, kasi kailangan ko na agahan yung LS ko, sis, kasi baka next week.
Mag-aaral na kasi yung anak ko, kaya kailangan maaga na kaming matulog kasi maaga nang gigising. Oo, sis, salamat, sabi ni Smile. $11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nandyan si Adbangers Mode Nad. Nag-BG. Ayan, hindi ako makaakyat ngayon sis, magluluto ako mamaya ng talong. Hehe, ay sige po. Magluluto ka ng talong? Anong luto, torta? Ayan, nagbaba ng bahay si MB Makulit TV. Nakita niyo po siya. Nasa Hong Kong. Ayan, Simply Higgins Bomb done. Pabalik na lang, sabi ni Ann, Stevie Ninja. Hi, sis, Smile from CJ. Yung kasama ko kumain sila ng pizza. Ako kumain ako ng yung niluto ko kanina. Ayan, nandiyan pa si Sis Marge Uy. Puntahan niyo siya guys from Singapore. Ayan, guys. Thank you so much, guys. Magdikitan lang kayo dyan, 12 million. BG mode, madam, magkapkape. Anyat, adapan disal mo, kabsat abangers. Hello, sis CJ Flores. Good morning from Pinas, from Smile. Ayan. Ang tawag doon? Ants TV, yan ba yung ano mo? Ants TV ba yung main mo? Ayan, pritong talong sis. Bakit kaya wala akong harang? Sabi ni sis. Hehe. I-refresh mo lang sis. Ayan, makipagdikitan ka lang dyan on TV. Pero minsan, yung main daw yung ididikit mo kasi minsan ayaw nila na yung ate, antok na ako, tulog na ako ate. Sige kay Bayan Vlogs, matulog ka na din para sa birthday mo bukas. O, diba? Ayan, gisingin natin si Cheryl sis para siya umakyat dito. Wag na sis, CJ. Kasi siya, pagod ata siya. Baka tupakin pa yun kapag na-disturb yung tulog, di ba? Ayan, 9 million in the house. March uy, dan pabalik, sabi ni Ann TV Ninja. Ayan guys, be sure na po yung main po yung ididikit nyo po. Kung main po yung didikitan nyo, main din daw po yung ibabalik nyo. Yes, Anyang. Ayan. Hi, host. Hi, Kabsat. Hello, good morning to you, Kabsat Yels Anyang Mendoza. Itaas, mag-press 1 guys yung nangangailangan ng WH dyan para magpalaro ako ng Pinoy Henyo. Press 1 po yung nangangailangan ng WH. Harang, sabi ni Ans TV. Hi, host, tamsak dan. Ayan, salamat po sa patamsak. Host, nag-almusal ka na ba? Sis, dito? Gabi na.
Ayan, salamat guys sa mga paharang nyo dyan. Hello, Kabsat! Promag! Hello! Long time no si Kabsat. Ayan, dikitan nyo po si Promag ni Robla, guys. Ang isang member. Ayan, thumbs up dan Kabsat. Salamat sa pa-thumbs up, Kabsat. Ayan, nagbaba ng bahay si Auntie B Ninja. Mega love shoutout sa inyong lahat. Thumbs up dan na host, kagabi host. Wow. Hi Rachel Jo. Kumusta deng? Good morning. Ayan, dikit-dikit para makarami, guys. Morning sa lahat from Abangers Mode Nad. Ayan. Host, pwede ba ibababahay ng aking at Clay? Babalikan, makapasok lang sila doon, host. Ano, basta yung ipapapa yung bahay, guys, sure na magbabalik po. Kasi magagalit po yung ating mga viewers kung wala pong magbabalik sa kanila. Isupay nga rin, busy mat gamin, di pa makapag-edit iti video, sabi ni Kabsat Promag. Good morning, host, kagigising lang. Ayan, 14 million in the hat. Sige lang, ibaba mo yung bahay ng asawa mo, but be sure na mababalikan po sila sis, Yols and Ye. Promag ni Rob Lakadendan from Ans TV. Ayan, thank you so much. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ayan, mag-invite kayo ng mga kaibigan nyo guys para magpalaro ako ng WH. Oh, host, legit po. Lagi kami nagbabalik host. Sige sis, baba mo lang bahay ng asawa mo. Ayan, Kabsat Miss Jenna. Hello. Muli ka Kabsat, noong kabisi. Miss Jenna, bebe, beshi. Hello. Kumusta? Ayan, yep, solid po to host from Upsi. Sis. From Upsi Marge. Oh, yeah. Salamat host. Ayan po ay almost 1K na host. Wow. Hi, JLOVE. Padaan po, sabi na, wow, salamat sa pagdaan mo, J-Love. Dan tamsak po, ayan. Hi, Gracia, my own. Dan tamsak host, harang pa. Ayan, thank you so much. Hi, Ate Jeanette. Tamsak lang ako, host. Kabsat on my way to bed na. Mag-alas 2 na madaling araw. Sige, Kabsat Janet Titerness. Salamat. Naka-lipstick ka, Metket. One, kailangan nag-lipstick out. Lang dito'y balay. Ayan. 14 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, pwede kayo magbaba ng bahay nyo, guys. Magbaba lang kayo ng bahay nyo, guys. Makipagdikitan. Magpagdikitan, guys. Magpagdikitan. At yung mga bagong gising, alisin ang mga muta. Ayan, dan tamsak ho sa ni Gracia, my own style. Ayan, salamat sis Gracia ng Hong Kong. Ayan, nagbaba ng bahay si
Rachel Joy Hortizuela. Ayan, dikitan nyo din po si MB Makulit from Hong Kong. Tawang-tawa si Emer, si Abangers mode na. Hello, Kabsat. Agsubliak no, maabutan ka pa. Tamsak muna ako, Kabsat. Sige, Kabsat Burns TV. Hello. Mars Uedan na po. Thanks from Smile. Ayan, marami kayong didikitan, guys. May mga bagong, ayan, padikit po ang ating mga bagong members. Si I Like Channel, padikit din po. Ayan. Si CJ Flores. Ayan, at baka hindi nyo pa po nadidikitan si Reneza's Journey, ang ating bagong member. Ayan, dikit-dikit lang guys. Mag-hashtag Ilocano na lang kayo sa inyong mga bakas. 8 million in the house. Mega love shout out. Ang bigat ng wet mo, Trixie. And done to you. Ayan. Hi, Emerson Salvador. Hello. Ayan, pwede ka magbaba ng link mo dyan. Emerson Salvador, magbaba ka lang ng link mo kung alam mo magbaba ng link. Rachel, I'm done to you po from Yos and Yang. Ayan, pa-jacket. Ayan, may jacket ka na. May nalalaman ka pang pa-jacket, ha? Ayan, may... Yes, Dan from Yes, Dan. MB Makulit TV, Dan. Magbabalik po mga yan. Andiyan lang po siya. Hi, di ako nakalagay ng hashtag Ilocano doon sa binababuhos. Nag-comment lang ako. Sige, okay lang. Basta may makita silang comment at saka nagtamsak kalembang. Pasok na pasok yun. Magbabalik sila. Pero next time, guys, yung mga binababa ko, guys, mag-ano na lang kayo, ha? Si mama niya to. Ate Risa, ate. Hello, tambay lang busy day, sabi ni Sis Gracia, my own style. Sige, sis, good morning sa'yo. Sis, tao? Hindi. Press 1 kung gustong maglaro yung dapat magkaroon ako ng press 1 kahit 6. 6 na press 1 magpapalaro ako ng WH. Ako na lang maglaro, ayaw nila maglaro ng WH. So, ayan. Babay mo na po, mapanak. Vital talon, kabsat, kabless, all ulitik, damdaman, buyayan, at dikitan, mga naglapag. Sige, abangers mode na, ingat. Ayan, nag-press 1 si Miss Jenna, si CJ Flores. Ayan, 4 pa ang kailangan ko. Ranesas Hosdan po, nag-comment lang ako, sabi niyo. Sige. Sabihan ko sila. Kasi naka-LS ata sila ngayon. Si Ranesa at saka yung mga iba. Ayan, dalawa pa lang kayo. Ulitin. Ay, grabe.
Ayan, Brycel Joy, sabi ni Ans Ninja. Ayan, press 1 yung gustong maglaro ng WH, guys. Press 1, press 1. Dalawa pa lang. Asan na si Venus? Ha. Hindi ko alam, wala na. Binalik ko na po, Rachel, sabi ni Ann TV. Ayan. Press 1, nag-press 1 na din si Emerson Salvador. I like channel dan po, sabi ni Yols and Yang. Sige, Ana, Yol and Yang. Sabihan ko ayan, CJ, sabihan mo si I like channel, may pumunta sa bahay niya. Mag-press 1 na kayo, guys. Masaya to, sabi ni CJ. Ayan. MYM done to you, sabi ni Rachel Jo. Ayan, 11 million in the house. Sige. Ano ba yung papahula ko? Wait lang. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Mag-isip pa ako. Ay, Pinoy hello. Pinoy henyo ata yun eh. Ayan, sis Debbie, thank you. Ayan, start na. Tao, bagay, tao, pwede. Oo, tao, pwede. Na maglaro na kayo, anong brand ng lipstick mo? Brand? Brand? Hindi ko alam. Ano to? Tigda dollar. Tigwa $1 sa $3. Natatanggal na ata. Ayan, maglaro na kayo, guys. From Agnirlo, Rakaden on the way, sabi ni Yos and Yang. Uy, asan na si CJ? Nag-stop nang maglaro. Host, exit na ako. Salamat. Sige, Elsen, lang sabihan ko yung nadikitan mo. Kapsat. Salamat. 13 million in the babae? Oo. Babae ba yun? Babae. Yos and Yang, nasuklian ko na po kayo, sabi ni CJ. God bless sa lahat from Yos and Yang. Name ng tao, oo, pwede. Babae. Pwede mo din pangalan sa lalaki kung gusto mo. Ayan, De La Torres, harang, sabi ni Dancing Diva. Hello Kitty, hindi. Cartoon character, hindi. Dikit lang sa may gustong dumikit. Balikan ko kayo, sabi ni Miss Jenna. Powerpuff Girl, ha? Artista, hindi. Artista ba do? Hindi. Sailor's Moon, hindi. Ayun, is one word lang siya. One word, yes. One word. Pwedeng ipangalan mo sa babae, pwede mo din ipangalan nata sa lalaki. O, parang ganun nata. Alex, hindi. Pangalan ng aso mo, hindi. Trixie. Hindi. Hindi. 12 million, shout out. Hello everything from Dancing Diva. Thumbs up dan. Ligo lang muna ako, guys. Sige lang, sis Smile. Maligo ka lang dyan. Take your time. Bye-bye.
Ayan, good morning sa lahat. Ayan, nagsapa ka man ng LS Kapitana. Oo, kailangan ko ng agahan kasi mag-i-school na si CJ next week. Ayan, Temsek Dan. Ayan, pangalan ng aso mo. Hindi, ligo lang muna ako, CJ. Hindi. Good morning sa lahat. Hindi. Barbie, hindi. Ayan, magmahalan lang kayo dyan. Magmahalan. Chris, hindi. Pangalan mo, hindi. Makikita sa Bible. Bible. Yun na yung pinaka-clue. Makikita sa Bible. Sige, laro. Pangalan, Rachel, ha? Jacob, hindi. Elijah, hindi. Ruth, hindi. Sige na, lahat na ng alam nyo. Lalaki pala siya, lalaki. Mary, Maria, Mary, Aaron, hindi. Isaac, hindi. Ayan, BGC, ano. Thomas, Isaac, Thomas, Mateo, hindi. Naomi, hindi. Malapit na doon. Boaz, hindi. Ninyo, Abraham, hindi. Mateo, hindi. Jesus, hindi. Andrew, hindi. Jacob, Ezekiel, hindi. David, hindi. Maraming tauhan. Nasa Old Testament. Noah, hindi. Lot, hindi. 5 hours to, guys. 5 hours. Ayan, Moises, hindi. 11 million mega love shout out. Sige na, bilisan nyo. Paghurin nyo ako. Mark, hindi. Nasa Old Testament, guys. Old Testament siya. Old Testament. Ayun! Stop! Stop, guys. Stop. May nakakuha lang. Saan na yung remote? Saan na yung ano ko? Uy. Stop, guys. Stop. Ito yung answer. Nehemiah. Yun. Ito. Ang galing! Ayan, Miss Jenna, done to you, sabi ni Kabsat Pro Mag. O, di ba? Yehey, ha ha ha, sabi ni Rachel Joe. Congrats, sabi ni CJ. O, di ba? Di ba lalaki siya? Congrats, sabi ni Ann Stevie Ninja. Pero pwede mo din naman ipangalan sa babae kung gusto mo. Isa pa. Wait lang. Sige, magdikitan muna kayo dyan. At mag-iisip muna ako ng word.
Congratulations! Ah, ano bang ano? Wala pa? Wala pa, wait. Wala pa, hindi pa ako na ang hirap din ako makapag ano. Sige. Start now. Ayan. From Magdan to you, sabi ni Rachel. Ayan, nagkape tayo. Ayan, nagkape ka lang. Walang tayo. Ayan, tao, hindi. Bagay, pwede. Hayop, hindi. 9 million in the house. Mega love shoutout. Dancing Diva Channel. Hi, Split Queen, sabi niya. Hindi ko yun napanood. Saan mo napanood yung nag-split siya? Ayan. Hayop ang ex mo. Hello, Cam CJ Flores, sabi ni Dancing Diva Channel. Hello, Mega love shoutouts in you guys. 9 million in the house. Parte ng bahay, hindi. Nakikita sa loob ng bahay, oo, pwede. Dan Robla ka din, sabi ni Miss Jen. TikTok sis, sabi niya. Ayan, prutas, hindi. Hello, Dancing Diva, good morning, sabi ni Sis Smile. Gulay, hindi. Halaman, hindi. Oh, no! Makikita sa washroom, pwede. Kwarto, pwede mo din ilagay doon. Kusina, hindi. Mostly na nakikita sa washroom. Good morning to Sis Smile from Dancing Diva. Garahe, hindi. Shampoo, hindi. Pills, pills talaga. Mirror, hindi. Tibak, hindi. Ginagamit ng tao. Sabon, hindi. Pwede din pala siya sa sabon. Tagalog ba? English? Bathrobe, hindi. Tagalog. Ginagamit ng tao. One word. Towel, hindi. Nag-iisa ka na, dalawa lang kayo ni Dancing Diva. Abe Chantel Vlog, stocking, hindi. Shaper, hindi. Cycling, hindi. Body wash, hindi. Sponge, soap dish, hindi. Sponge, hindi. Cleanser, pwedeng cleanser. Pwede yung soap. Pero, 2 words siya. 2 word. Gusto ko yung exact. Yung sinulak ko. Shampoo, hindi.
A kind of word. PH care, hindi. One word or two words? Two words. Two words siya. Scrub, hindi. Shampoo, hindi. Body scrub, hindi. Dishwashing liquid in the shower cup, hindi. Bath salt, hindi. Two words siya. Loofah, hindi. Loofah. Feminine wash, hindi. Bubble bath, basta soap siya. Soap, sabon siya. Pero English, two word. Shower gel, hindi. Bubble bath, hindi. Feminine, hindi. Shower gel, hindi. Mostly, babae ang gumagamit. Weight scale, hindi. Body spray, hindi. Ginagamit sa katawan, pwede. Scrub, hindi. Two words siya, guys. Two words. Wait lang. Two words. Feminine was no. Ayan. Facial was pwede. Iba yung ano ko napindot ko. Yan. Ha? Facial phone, sanitary na. Sige. Facial phone, basta. Hindi. Two words. Sanitary napkin, facial wash, pwede din. Pwede. Mag-focus kayo sa pwede, guys. Toothpaste, hindi. Sabon siya, guys. Sabon. Deodorant, hindi. Facial cleanser, hindi. Brand of soap, pwede. O, brand ba yun? Whitening soap, pwede. Pero may gusto ako yung yung exact talaga yung naisulat ko. Whitening soap, pwede. Cetaphil soap, basta, Cetaphil cleanser, hindi. Nakuha nyo na yung second word. Yung first word na lang ang papalitan nyo. Derma soap, pwede. Oy, malapit na. Meron pa yung yung isa. Kojic Sun, pwede. Mega love shoutout Ilocano sa Hi, ating vlogs. Hello, Deng. Koji Sun, yeah, pwede. May other term dyan. May ibang tawag dyan sa mga soap na yan. Ayan. Gluta soap, hindi. Ayan, malapit na. Detergent soap, joint. Bath soap, facial cleanser, hindi. Ano siya? Ilang word ba yun? Yung first word. Out na, may pasok, sabi ni Sis Marie po. Sige sis, ingat. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 letters, yung una. Beauty soap, pwede. Sanji soap. Sanji soap. 2 words siya, guys, English. First letter. Oh, no-need yung first letter. Malalaman nyo na. Ano siya? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 letters yung una. Yung
first word, 12 letters. Kojic. Pwede sa Kojic. Moisturizing formulated, no, glutathione soap, hindi. Meron pa yung isa, yung hindi niya nababanggit. Yung tawag pa, yung isang tawag pa, yung, ends with letter G. Ends with letter G. Skin lightening soap, pwede yung mga yan. Yung last letter niya is G. I-N-G. I-N-G yung last letter. $12 million in the house. Mega love shout out. The hydrating soap, hindi. Uy, meron pa, hindi kayo. Wala. Ay! Ay! Stop. Pinapakyaw na niya, guys. Pinapakyaw na niya, oh. Rejuvenating soap. Yon. Nauna si Rachel again. Ayan. Rejuvenating soap. Ay, ang galing. Ang galing ni Rachel. Congratulations! May 10 hours na si Rachel. Ha, sabi. Yeah, hey. Ha, wow. Uy, hindi nakakasagot si CJ. Wait lang, magdikitan muna kayo dyan, guys. Maglapag kayo ng mga bahay nyo. Ayan, congratulations! For the second time around. Magbaba kayo ng bahay nyo. Congrats, sabi ni Sis Real Memories USA. Ayan, ha, kaya nga sabi ni Sis. Ayan, dikitain mo natin ang ating super chatter na si Miss Real Memories USA at saka si Simply Higgins Farm. Ang ating mga super chatter. Dikit-dikit guys at magbaba kayo ng bahay nyo para madikitan nila kayo. Sana all, sabi ni ating Zai Vlog. Nahuli kaya kayo? Dapat nag-google na kayo. Ayan, nagbaba ng bahay si Kabsat Promag. Ayan, padikit po kay guys, yung hindi pa po nakakadikit kay Cheryl Ramos. Ayan, pasok mga sukli, sabi ni ating Sai. Ayan, magmahalan kayo at makipagdikitan. 7 million in the house. Nananalo lang ako pag ako lang naglalaro. Ay, nako. Mamaya ulit. Magdikitan muna kayo ulit. Real super chatter done to you po from Rachel. Ayan.
Hello, Auntie Pilipina, harang pa more. Dikitan nyo na mahimbing ang tulog pa si Cheryl, sabi ni CJ. Ayan, magmahalan, makipagdikitan at makipagkabitan. Charot. Ayan, makikabit-kabit kayo lang dyan, guys. Sana all member na, sabi ni ating Zai Vlogs. Ayan. Kapitana tay pasurok yan ka, dimlip-lipatan. Well, damdaman numalpas na PLS ko. Really? 5 minutes yung pangalawa na harang, kaya itamsak na di, sabi. Salamat sa mga paharang nyo, guys. Thank you so much. At dikitan nyo po ang ating kapatid na si Isabella from Spain, ang mabait na ating member din. Ayan. Dikit-dikit, guys. Magdikitan kayo. Wala pa naman harang si Eka. Hi, Maisel. Hello, host Tamsak habang nagkakape, sabi ni Maisel. Hi, Ading. Hello. Salamat sa patamsak. Cheryl Dan na rin po, sabi ni Rachel. Ayan, magmahalan kahit makipagdikitan. Ayan, padikit din po si Ate Jeline sa kusina, guys, from Spain. Ang isa sa ating... Hi, guwapa. Stuck na ako dito, harang. Haha. Hi, guys, sabi na Auntie Pilipina. Ayan, dikitan nyo po ang ating auntie na si Pilipina na nasa America also, guys. Ayan, magdikitan muna kayo para for the next round. Para sa susunod na next round. Ayan, bakit kaya... Mega love shout out sa inyo, guys. Wait na, nagpipicture ako ng mga plinay ko. Ayan, tinunong nga tarong Ken inling tanga kamote. Wow, nagimason. Ayan, magmahalan kayo dyan, guys. Real Dan full pack from Proma. Ayan, Real USA. Ayan. Filipina Country Life Dan na rin. Sabi, Dancing Diva Channel. Pumusta basang adupay ti pampers nga pang dancing. Ayan, tinulungan nilang tanagimason, gitarong kan-enjoy kamutit. Ayan ha, dupay ate lalag sa Pilipina kanti hampay na ibos. Ayan, pinagtripan niya yung pampers ng namatay na. Ayan, Xavier, uy, here lang hanggang matapos, sabi ni Xavier, uy. Hello, thank you, thank you. Umay kayon, kunana ni ating Zai Vlogs. Mapang kayo naggibalay na kakabsat, apada ka naglalat. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, magdikitan.
Nakakaloka itong mag-play ng ng laging nagpo-post kasi hindi matapos-tapos yung short video. Dancing Diva, ayan, Kapsat Country Life. Sa wakas, natapos din ang harang haha. Ay, guwapa, sabi ni Auntie Pilipina. Akyat ka dito, ante. Ha, sabi ni Dancing Diva. Kapsat Pilipina Country Life, kumusta ngay? Sabi ni Kapsat Promag. Dancing Diva Channel, padawat man-manang kidaya per, sabi ni Ating Zay. Daya Perti, harang Kapsat, sabi ni BD New Zealand. Ayan, BD niya. Awa na kapashare to ni Kuya Daddy, si Daddy Rolls dito ay balay ko, muli. Tapos nasis yung Pinoy Henyo, hindi pa, mamaya pa. 5 million in the house, really? Ayan, Promag ni Robla ka din, okay lang mi, kumusta ti Karyedo ngay, anya si Dayo ngay, ang padigo kayo met, Hindi pa tapos CJ, may mo alayan dito ikabsat ating side. Sabi ni Dancing Diva, ayan, ating side vlogs done to you, sabi ni Kapsat Promag. Haba ng harang, Kapsat ko na ni Kapsat BD New Zealand. Ay, hindi pa niya ako naririnig. When, umay akon, sabi ni ating Zai Vlog. Ating Zai Vlogs, hello, sabi ni BD New Zealand. Natenglatan tapno na sa lunat tayo, ha. Nasa lunat lang, walang tayo, Kapsat Promag ni Rob. Ayan, ating side vlog. Di ko pa naririnig ang sinasabi ni host. Sabi ni BD New Zealand. Hindi pa niya ako naririnig. Ano ba yan? Roma, gumay akon. Sabi ni ating Zai. Ayan, yati si Dayo. Ayan, umuli ka ng Pilipina na salon at nakngarod, lol. Sabi ni Kapsat from wow! Nasalon, nagwapo ka kano. BD New Zealand, kunana ni ating Sai Vlogs. Wow! Kunana. Wow! Ayan, welcome Kapsat BD New Zealand. Ayan, BD New Zealand, Kapsat, may ayuda ako sa inbox mo. Hi, Saisi Centeno Vlogs. Hello, host Tamsakdan, Rems TV, Mix TV po. Ayan. Salamat, Kapsat, sa pagpunta. Ating side vlogs ni nagmayat-met no agpaiso nga nagwapo nak. Wow, I know Nagwapo ka tabi din yung silang Kapsat. Taga-arugos na tagwapo. Pada kayo kani ating side vlogs. Yahoo! Umay kayon, kain na tayo. Kain lang, walang tayo ating side vlogs. Sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo, walang tayo, okay? Kain ka lang dyan, walang tayo. Ito muna, host, naka-LS din ako. Kapsat, Saisi Centeno Vlogs, pwede mo din ibigi mo na lang yan sa iyong bahay para makatulong sa iyong WH. Huwag mo na akong alalahanin pa. Mix TV Kapsat. Ayan, welcome sa ating bahay. Janina Paula ka. Ayan, bebe, kumusta ka na? Welcome. Ayan. Musta ka, Kapsat ko nga napipintas? Ating sa waiting si sabi.
Ah, wow! Nagpipintas kami, nagpipintas kami. O, diba? Hehe, bait naman ni admin. Sis, i-video mo na lang dun sa LS mo yan para makatulong sa WH mo, diba? Huwag mo akong alalahanin, harang lang ang akin. Mua, host. Yes, love ko kayong lahat, guys. Huwag kayong mag-alala. Okay naman, host, busy. Tagal naman. Sabi, ay, may tao pala sa baba. Ay! May tao. Kasamsampag ko nga nagtrabaho. Nagpayagluto. Guys, yung V8 na lang yung paggamit natin, yung V8 ng Pilipina, wag na itong V8 kung local. Apa nagpayagluto sa liit. Nagkalpas. Local ang aking V8, guys. Local. Sila naipit. Kasamsampag ko nagtrabaho. Kumusta ka bagyan? Karoba. Sige. Madamdama. Nagpayagluto. Nagpudot kaya. Siguro no bakasyonak na nangisikak pa yung isulan. Nagkutsara ka na napudot. Kunada. Kita di mo puraw at isikatan niya. Kaya active wera. Ta siyempre napudot. Data nga kanayon Aka na sa America Vlogs, nagpintas meta ka host mo niyam amunak man. Kung nananibiti siya sila. Yara! Mga man ating nga kanagakon. Sige, ay! Nagpagluto! Tatad dyan may isa nga nakalawlaaw. Ha. Kung ni Promo. Wan, nagpagluto. Baka mabalin mo idikit BD New Zealand. Yes, si Dayo nga eh. Ah, Si Dayo. si dami mupay. Biuli siguro, masado. BD New Zealand, hello po. Okay naman po ako. Nag-LS na rin ng 8 or 9 p.m. Pinas time po. Ikaw, musta po? Sabi ni Janina Paula. Jenny! Bang, where's avatar? Why I don't have no app? Wow, mananas bid tayo ngayon. Oh no. Because before you put it. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys. Magdikitan lang kayo dyan. Magdikitan. I love you. Oh, I love you. Love na ka daw, Sinagot na kan. Sinagot na kan, BD. I love you. Oh. Ayan. Gusto niyong marinig ang utot ni Auntie Pilipina, guys? Oh, ganun yung utot niya. Ay, ako na tinag. Ang sidaka titukap dita kinararawan ko na nanikap sa promag. Umay aksa makipangan, sabi ni Ate Xay Vlogs. No. No, gano'n. Hindi mo. No. Nagay-ayaw mo. Janina Paula, musta ang WH mo? Sabi ni BD New Zealand. Nagmayat ata sound effect na. Ayan. Pakinggan nyo ang utot ni Auntie Pilipina. O, ganon. Kala na dati sumbrok nga pulten. Nga buris. Ayan, mega love shoutout sa 10 million in the house. Ayan. BD New Zealand, 1K plus na po. Wow, ano yan, magsipag lang kayo mag-LS guys para sa yung mga WH. Huwag maging tamad. Gayahin niyo ako, masipag ako noon mag-LS everyday. Ayan.
Nagluto na po ang ating kasama sa taas. Andyan. Andyan hamang mga anak pangalda. Ayan. Ayan, sana all maka 1K. Sabi ni Bidi niya sila, sorry. Oh no! Ano ba yan? Oh. Nawawala yung ano. Nawawala yung kiss na malagkit. Ayan, gising na sa mga natutulog pa. Titilaok na yung manok. Hahayan na ni auntie nga co-host. Napang ka na nagluto. Ayan si ano ata, si ano mo kanina ata, si bakit mo ata yung pumunta dito. Pultik. Tila malawlawat nga niya kabsat. Pultik. Isu pa imbag isukit baby na kada tayo pandaga. Ay! Sorry naman, sorry. Anya si Dayo ngay? Sige sis Janina, salamat. Oy, mag-end na rin ako guys. Mag-end na ba ako? Wendy, bakit? Kasi maturog ka no palang tatay? Ape nagladaw nga naturugan? Ape pangrabi iti trabaho na? Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out and 59 thumbs up. Oh, di ba? Salamat. Maglaro naman kayo ng harang dyan. Ilang oras ka na? 2 hours and half na. Hello ka na sa Amerika Dog Sinanak. Nalambong nga gulay lang usaw ti bago ang ken kamatis ken bago. Ay nagsidanak tatay ti pagbet nga sirigal nun okra. Sige lang taag obra taon kabsa sabi ni Pro Magniro. Ay ano ka na sa Amerika wen gap-gap po trabaho na pangrabii. Sis magluluto na ako i-video ko na lang muna to sa'yo. Mag-e-end na rin ako. Guys, kasi 2.5 hours na. Okay na yun? No, ang aga mo nga ngayon eh. Kasi nag-iinat-inat na ako. Maraming salamat guys. Ayan. Bukas ulit yung Pinoy Henyo. Agahan nyo guys. Pupunta dito para mag-Pinoy Henyo tayo para sa WH. Kasi free na yung desktop. Kaya pwede na ako magpalaro ng WH. Refresh muna ako. Wait, sabi ni, sige. Mag-refresh daw. Mag-refresh muna kayo para sa harang para mag-end na ako guys. Thank you. Charot. Mag-refresh muna kayo para sa harang, guys. Para mag-end na ako.
Miski hindi na ako mag-refresh. Bawing-bawi ka. Linti, buset. Urang baka sarado man nasarado anak ni Honey Bunny din na kinadidog na ti harang. Ala, nagimas na dyan ni grapes. Nasa harang pa urayan nak lang mangeg tay bagbagam kamsa. Sige. Maghintay-hintay muna tayo, guys. 4 million in the house. Ayan, magsilayasan na kayo. Pwede na. Magsilayasan na. O, diba? Pinalitan ko na yung yung badge. Yung badge na badge ni Lolo na yung nilagay ko. Yan yung green. Ayan, yung S. Swerte. Ano ba yun? Swerte. 5 million in the house. Ayan. Lalabas kami bukas. Magpunta kami sa health department, sa clinic. And then, mag-send ng paperwork. Nagbayag taharang mo, tila bagbaga na dito ay ads mo. About GPS ni Dagbagana. Oh. About ada premiere mo, nya ata harang na ada premiere mo about GPS ni Dagbagana. Hanak na ko may ni sa Balimanen Arena kano sabi. Arena talaga. Ayan, unat na ako. Ayan, mega love shot. Hanak na ko may GLG premiere mo dira biita nasa panak na turog alas 7. Alas 7 ay alas 8 nak naturog dira biit. Ayan, salamat sa inyong lahat, guys. Thank you so much. See you again tomorrow kung makapag-LS ako, guys. Mayaten kabsat. Thank you so much. Thank you so much, Kabsat BD New Zealand, Kabsat Rob, Rachel, Auntie Filipina, at sa lahat ng mga naka-BG dyan. Thank you so much. CJ, Janina, ating Sai Vlogs. Thank you sa inyo lahat. Marge Uy, maraming salamat. Thank you so much. Bye-bye. Bye, guys! Baba na ko! Wala doon anti-Pilipina gamit. Bye! Napo nala kaunay nga pinaturog nila kay mo. Wow, nasapa. Ayan, okay na yung 60 thumbs up, guys. Okay na yun. Bakit dumadami pa tayo? Ayan, 8 million. Bye, guys. See you again tomorrow again. Bye. Thank you so much and God bless. Bye. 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 Bye.